welcome to my channel. It's me again, your Kuya Binoy. Today mag-unbox tayo ng isa na namang cellphone. Napakamura lang nitong phone na to kasi mabibili nyo siya sa halagang 4,990 pesos. It's the Realme C11 2021. Ngayon, titignan natin kung maganda nga ba siya at kung sulit nga ba to sa presyo niya, 'di ba? So, this variant is the 2GB, 32GB variant. Tapos, ang color niya is iron gray. So, first things first, unbox po natin. Yan. So, dito. Yan lang, ha. Okay. So, wala po siyang free na jelly case. Wala po siyang free na jelly case. So, proceed na tayo dito sa unit. Yan. So, ito po yung unit niya. Tapos, nandito po yung charger, tsaka yung yung cable. Basta natin sa plastic. Maingay po si Chloe. Ayan o. Yan. Marami po sila dyan. So, ang gugulo po nila. Ayan. So, ito po yung cellphone. Ayan po siya. So, maganda po siyang pwede na po siya pang raffle o kaya pang regalo nyo po sa sa nanay ninyo, sa lola ninyo. So, i-boot lang po natin para tingnan natin yung loob niya. Kung maganda ba yung camera, 'di ba? Kasi syempre yung iba sa inyo, syempre nagtitipid sa budget. Gusto ng murang cellphone na pwedeng gamitin pang online class. So, tingnan natin kung pwede yung camera nito. Ayan. Pagkat si Chloe. Can you spot the Chloe here? Ayan. So, ayan. Nagbuboot na po siya. Tagal naman. Ayan. So, entry level lang po ito, guys. Ayan. Nagboot na po siya. Ayan. So, ito po yun. So, kanina kasi, tingnan namin ito kung mag-charge. So, ito po yun. Maganda naman po yung camera niya. So, parang fair enough naman po na magagamit niya siya for online class. Hindi naman kayo magiging malabo. Tapos, at the same time, yung kabilang camera niya, yeah, okay din. Ayan o, kita po. Ayan. So, maayos naman po yung camera niya. Hindi ko lang po alam kung ilan ang megapixel nito. Kasi wala rin naman pong nakalagay sa box. Ang kagandahan lang kasi sa mga Realme, mababangis po ang battery ng Realme. So, kaya pong tumagal nito ng the whole day bago kayo mag-charge ulit. Guys, subscribe if you want the grape. So, ang battery niya is 5,000 mAh, massive battery, tapos powerful octa-core processor, 6.5-inch mini drop. Ito, mini drop po na full screen display. Ayan po. Ayan. So, yun lang po ang specs nito. Tapos, so far, responsive naman siya. Ayan, kikita niya naman. Hindi naman po siya nagdalag. Ayan. Mabilis naman. Kikita naman, di ba? So, pag nag-open ka ng camera, ayan, mabilis din siya. So, pag nag-capture ka, mabilis din. Pag sa selfie, ganun din. Mabilis din siya mag-capture. Ayan, oh. Kuha agad. So, hindi naman kayo magsisisi. Maganda, in fairness, maganda yung niya. Kuha niya sa camera. Ayan. Diba? Kita sila. Ayan. What the? What you do? Ayan. Tapos ito po yung nila. Yung charging brick niya, tignan lang natin kung ilang siya. Can you Ilang also watts. spot the other Chloe? Spot the other Chloe. She's behind me. Wala, hindi ko makita ilang watts eh. 10 watts ba? Hindi 20 watts. O, 10 watts lang po yung charger niya. So, hindi siya fast charger. Pero pwede na, sa price, for the price, 4,990. Tapos siguro pag nag-sale to sa Lazada, baka maka-discount ka sa credit card mo ng mga 500 pesos to 400 pesos, ganun. Pero ito binili namin to sa shop. Ang shop na binili namin is sa SM Manila, yung shop na Mega One. Ayan po, dyan po namin binili.
It's 4,990 pesos. Doon po namin binili kasi nagmamadali po yung may-ari nito at naki-unbox lang po ako. Bibigay kasi niya to sa mother niya. Wait, So, guys. nagmamadali kaya hindi na makantay ng shipping kaya doon na kami sa mall bumili. Yan. Get us to 3,000 likes to know what's inside of this. Yun. O, magbabay na tayo. Okay. What? Why? Okay guys, ngayon, kung tanong ninyo kung pwede to pang gaming ha, hindi to pwede pang gaming. Pwede siguro to mga Mobile Legends lang ganun. Pero kapag maglalaro ka ng MIR4, I suggest na bilhin nyo yung mas higher model na lang. Pero kung panggamit lang siya ng mga text-text, tawag-tawag, tapos sa video call, online class, pwede na po itong Realme C11 2021. So, yun lang guys. If you happen to like my video, please don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell. Thank you for watching. Bye-bye! Oh, magbabay na kayo. Bye! Bye! We're the squad! The new squad! Bye-bye!